ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy namang pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Lay's Secret File. Si Lay na nagmahal lang naman kay Ivy pero anong ginawa ni Ivy? Ninakaw ni Ivy ang pera ng ating Secret File sender. Yung pera sanang pampakasal nilang dalawa, ninakaw at ginamit para sa ibang lalaki. Ang lupet. Parang ano lang yan eh. Yung binilhan mo ng motor tapos iba yung inaangkas. Kokoasar, di ba? O kaya parehas din yung binili yung sasakyan tapos iba yung sinasabay. Walang galang! Ay nako. Anyway, pakinggan natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Josh. Hi DJ Rocky. Naniniwala ako na wala talagang pinipiling kasarian ang pagluloko or ang pagiging manloloko. At never dapat itinotolerate ang isang manloloko. Sender, pakawalan mo na yang Ivy na yan. Oo, maganda yung ginawa sa'yo nung una pero hindi siya tunay. Niloko ka, sinayang yung tulad mo. Sinayang ang oportunidad na makapagpakasal. Ang ending ay sumama pa sa ibang lalaki. Tsaka grabe naman, kinuha pa yung alkansya mo. Pwede naman talaga na yung pera na lang yung kinuha at hindi na yung buong alkansya ng sa gayon ay magamit mo pa. Actually, naisip ko din yan. Bakit hindi na lang yung pera na lang yung kinuha? Buong alkansya pa talaga. Di sana kung pera lang yung kinuha, hindi agad maiisip na nawala yung alkansya, diba? Anyway, pakinggan naman natin itong sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Hi DJ Rocky. Dahil sa sobrang pagmamahal at tiwala natin sa isang tao, hindi natin napapansin na naaabuso na tayo ng taong sana'y makakasama natin sa panghabang buhay. Doon pa lang sa inipon mo sa alkansya na inubos niya yung late niyang pag-uwi at ang pag-resign niya sa trabaho, doon pa lang may mali na kay Ivy. Well, hindi kita masisisi pero Lay, wala na. Mag-move on ka na lang. From Darwin. Eto pang sabi ni Noel Navarro. Hi DJ Rocky, mas maganda ka pa sa gabi. I know, right? Charot. With harot. DJ Rocky, ang masasabi ko lang kay Lay, maraming babae dyan. Sa katangian mong magaling dumiskarte, naniniwala ako na ambunan, hindi lang aambunan, kundi babagyuhin ka ng maraming biyaya mula sa Panginoon. Dahil tapat ka at fair ka na kumita ng pera. Hindi tulad ng iba na nagnanakaw o nangaabuso ng iba nang sa gayon ay umangat sila sa buhay. So, Lay, kapit lang. Puhon. Yun lamang po from Noel. Thank you so much, Noel. Ito pa ang sabi ng ating kabisyo na si Lolo Benny. Go! Para sa iyo, sender, sobrang nakakalungkot yung kwento mo. Hayes, ang dapat mong gawin ay pagpatuloy mo lang ang paglago ng negosyo mo at huwag mong kakalimutan na magdasal parati sa Diyos
magpatuloy sa buhay at huwag kakalimutan na magdasal sa Panginoon. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Pierre John Salvatera. Naalala ko tuloy yung tropa ko nung high school. Oy, sino tong tropa mo nung high school ha? Tinawag akong walang kwentang kaibigan dahil hindi ko siya... Wait lang, iba pala to. iba pala yung message niya sa akin. Hindi pala yun. Ito pala yung message niya. Hello, beautiful DJ Rocky. Sa tingin ko, gano'n man kalaki yung perang nawala, wala pa rin katumbas yung pagmamahal mo na sinayang niya. Makakahanap ka rin ng babaeng magmamahal ng totoo para sa'yo. Kaya yan, bossing. Alam mo yung binabasa ko yung comment niya nung Friday. Pwede ko mabasahin kahit hindi naman to related dito, sabi niya. Naalala ko tuloy yung tropa ko nung high school na tinawag akong walang kwentang kaibigan dahil hindi ko siya binantayan nung umiebak siya. Wala kasing lock yung pintuan ng CR namin dati tapos may pumasok na iba. Wala kang ang kwentang kaibigan. Kasi biruin mo, pinagbantay ka ng kaibigan mo sa tapat mismo nung pinto ng banyo na yon, tapos hindi mo nagampanan yung tungkulin mo. Yung nire-request niya sa'yo na magbantay ka. Diba? Hello, ang hirap pa naman kapag lalaki ang umiebak. May nakalawit. Okay, nawawala na tayo doon sa topic natin. Anyway, sana medyo napangiti natin ang ating sender kung sakaling nakikinig man siya ngayon. Alam mo, Lay, ang galing-galing mo. Ako, nabibilib ako sa isang tulad mo na lumalaban ng patas sa buhay. Imagine, magkaroon ka ng isang pamilya o mga magulang na hindi ka man lang itinuloy at tinulungan sa pag-aaral mo. Bagkus ay, ayun, nalulong sa pagbibisyo, sa pagsusugal at pag-aalak. It was so disappointing, pero that doesn't stop you and that didn't stop you from doing the right thing. Lumaban ka ng patas sa buhay. Nung high school ka, dapat hihinto ka na anong ginawa mo. Sinubukan mong mamalimos. Wala naman nagsabi na bawal mamalimos, diba? So, pwede naman. Tapos, anong ginawa mo dun sa pinaglimusan mo? Pinambili mo ng basahan ng sa gayon may ipambenta ka sakali. Wow. Wow. Tapos, nung nakalipat na kayo ng apartment, anong ginawa mo? Naging isang utility ka sa isang government agency and then, rumakit ka. So bukod sa pagiging utility, nagtitinda ka ng mga kakanin puto. Tapos ngayon, may negosyo ka na ng burger shop. Wow! Imagine mo yun. Yung taong tulad mo na lumalaban ng patas sa buhay. Dadami yung pera. Magkakaroon ka ng pera. At may mga tao dyan sa paligid mo na posibleng abusuhin ka dahil sa kabaitan na meron ka. Kaya sana, Lee, ay makamove on ka na. Mahirap mag-move on sa taong naging malaking bahagi ng buhay mo, especially at 15 years old, nagsasama na kayo sa isang bahay ni Ivy. And at 15 years old, na iparamdam niya sa iyo na siya ang hero mo nung time na yung pamilya mo ay pinalayas ka sa inyo. And we appreciate Ivy for doing that. Pero yung ginawa ngayon ni Ivy, at sumama sa ibang lalaki, hindi lang naman siya basta-basta isang pagkakamali. For 2 months, hindi ko lang alam kung gaano katagal yun. For 2 months or more pa, araw-araw pinili niya na lukuhin ka. Araw-araw pinili niya na saktan ka. Araw-araw pinili niya yung ibang tao.
At araw-araw, hindi ka niya naisip respetuhin. So ano pang dapat panghawakan dun sa ganong klaseng babae? Yeah, appreciate lahat ng mga nagawa niyang kabutihan sa'yo. Pero nasan yung commitment nun? Wala, diba? So yeah, move forward and tuloy lang sa buhay. And tama yung sinabi mo, Lee, darating yung araw na makakahanap ka rin, makakatagpo ka din ng taong deserve ng pagmamahal na meron ka. And deserve ng lahat ng kinikita mo ngayon. At yung mahihiya din kahit papano na ikaw kumikita ka, tapos siya walang ambag. O, diba? Kumbaga, ang taong nagmamahal, syempre give and take yan. Hindi pwedeng take ka lang ng take dun sa taong nagmamahal sa'yo. Dapat ikaw din nag-give. Kasi ganun yung pag nagmamahal ka eh. Ganun yung pakiramdam pag nagmamahal ka. Yung tipong parang ayaw mong patalo na siya lang dapat yung nagmamahal. Dapat ikaw din nagmamahal. Ang sarap din kaya sa yung ganung klaseng pakiramdam na parang, ay, mahal mo ko? Ay, hindi ako papatalo. Mas mahal kita. Binibigay mo sa akin to mas bibigyan kita. Binigyan mo ako ng ganito bibigyan kita ng ganito. Oh. Ikaw, binigyan mo na o bibigyan mo na ng singsing. Ang binigay sa'yo, sakit ng ulo, sakit sa puso. Di naman fair yun, right? So darating yung araw na matatagpuan mo rin at mahanap mo rin yung taong para sa'yo. Yung karapat-dapat sa pagmamahal at respeto. Huwag ka lang mawawala ng tiwala sa sarili mo dahil sa isang masakit na karanasan. Alright? Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa, Princess DJ Raketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lay's Secret File. Metro's #1